leverage talaga pag tayo ay matutong mag-invest kasi dito, you need 20,000 para ma-hit mo yung 2.4 million. Pero dito, kailangan mo lang pala mag-invest ng 10,000 a month para meron kang 2.3 million after 10 years. Hello everyone! I'm Roan Celis Capistrano of 1 Million Club. Kung bago ka pa lang sa channel ko, make sure to subscribe and hit the notification bell para lagi kang updated. 3 steps paano kumita ng 10,000 to 20,000 a month passive income. Yan ang pag-uusapan natin sa video na to. Una, mag-compute muna tayo para malaman natin kung magkano yung kailangan natin na fund. So, para ikaw ay magkaroon ng passive income na 10,000, i-times natin yan sa 12 months, so kailangan mo ng 120,000 per year na passive income. And then, saan mo kukunin yan? Of course, i-divide natin yung 120,000 sa 10%. Halimbawa na lang, kumikita ang investment mo ng 10%, so kailangan mo ng 1.2 million fund. So, babalik rin natin yung 1.2 million mo times 10%, 120,000 per year yung kinikita mong passive income. And then, kung 20,000 naman, ang target natin, again, kailangan natin ng 240,000 per year na passive income. And kung i-divide natin sa 10%, kailangan natin ng pondo na 2.4 million para kung ito ay naka-invest sa 10%, kumikita tayo ng passive income na 240,000 per year. So, ibig sabihin, para pala tayo ay magkaroon ng passive income na 10,000 to 20,000, ang target natin is makapag-ipon at makapag-raise ng fund na 1.2 million to 2.4 million. Again, pag-usapan natin kung paano nga ba mahihit yan. Una is increase income. Kasi kapag tumaas ang income natin, mas malaki yung masasave natin at mas mabilis nating mahihit yung goal natin. Para pataasin natin ang ating income, marami tayong opportunity na pwede natin gawing online. So, we have online jobs, online selling, and online teaching. Mamili ka kung ano yung gusto mo at kung ano yung align sa skill mo. Una, pag sinabi nating online jobs, ito yung mga pwede mong gawin na online na pwede mong i-offer yung service mo or yung skill mo. Kagaya ng sa platform ng Upwork and Fiverr. Sa Upwork, ang mga sample na mga pwede mag-offer ng service, yung mga web designer, developer, writer, marketing manager, image editor. So, pwede mong i-check yung website ng Upwork para makita mo kung ano yung mga pwedeng service na i-offer mo. And then Fiverr, ito naman yung sample na ino-offer dito, yung nag-o-offer ng logo designing, voice-over, translator, English, Tagalog, Tagalog-English. Next category is online selling. Ito naman yung pwede kang magbenta online through this platform, no? Pwedeng Udemy, magbebenta ka ng course, and then Shopee, Lazada, of course, ito naman yung popular na platform. Amazon, pwede kang mag-offer ng ebook. And then Facebook, ito rin yung isa sa mga popular na platform na pwede kang magbenta online. So, pwede kang gumawa ng Facebook page at pwede kang mag-Facebook ads. And then, pangatlong category, of course, yung online teaching. Marami talagang teacher na nag-online na. So, pwede yan, no? Magbenta ka sa Udemy ng course. And then, sa Upwork naman and Fiverr, again, pwede mong gamitin tong platform na to para i-offer yung teaching service mo. So, YouTube, pwede rin. Ito yung ginagawa ko na sumasakay ako sa platform ng YouTube para ako ay makapagturo din. Ako, ang ginagawa ko is online teaching kasi ako ay isang financial educator and nasa business ako in the financial industry. So, meron na kami mga kapartner na nasa financial industry. And of course, ginagawa ko yung pagtuturo ko through vlogging sa YouTube. And kung tatanungin mo ko kung ano bang potential income dito, as a part-timer, pwede kang kumita ng 5,000 to 15,000 a month. Depende yan sa effort mo at sa time na ibibigay mo. Actually, pwede pang mas mataas dito sa 15,000. And then kapag full-time ka na, pwede kang kumita ng 25,000 to 100,000 plus a month. Depende yan sa strategy mo at sa kung gagawin mo yung system. Kung gusto mo maging financial educator para may idea ka kung ano bang kailangan mong gawin, may qualification ba yan? Hindi kailangan na ikaw ay college graduate. So, pwede rito kahit high school, housewife,
Basta ang importante, coachable ka, and para maaral mo yung mga system, mag-a-attend ka ng mga training, and then dapat mahilig ka rin magturo at mag-ipon, and willing ka mag-invest ng time, money, and effort. So dito, hindi kailangan na magaling ka, pero advantage yun. Pero kung hindi ka magaling, pwede pa rin yan kasi meron naman tayong system na pwede mong aralin. Ang name ng company namin is IMG, International Marketing Group. So dito, maganda ang mission ng company kasi we educate people. So sabi nga, financial education is not just for the wealthy, it's for everyone. Sa IMG, meron kaming 30M by 30 financial literacy campaign. Financial education isn't an option, it's a necessity. So dito sa IMG, dapat mahal mo yung mission na magturo sa tao. So dito kasi naniniwala kami na malaki man ang sweldo mo or maliit, importante is meron kang financial education para alam mo kung paano hawakan ng pera mo at paano mag-grow ito. So International Marketing Group is committed to educating and empowering 30 million families by 2030. So if you want to know more kung ano yung tinuturo namin sa IMG, pwede mong i-download for free yung ebook namin. Pumunta ka lang sa bit.ly/ssbyf ebook. And then kung gusto mo pang matuto about IMG and sa business, meron akong mga short videos sa bit.ly/IMG platform. Pangalawang tip is use spare time. So kung ikaw ay may full-time job, importante na i-maximize mo yung extra time mo or yung spare time mo. Ganon din ako nagsimula, no? Kasi importante yung daily activities natin eh. Kung gusto mo talagang kumita ng online is talagang pwede mo namang isabay yan sa trabaho mo. So ako, no, actually accountant ako pero yung ginagawa ko na part-time is hindi related dun sa trabaho ko. Kasi ang trabaho ko bilang financial educator is nakafocus sa teaching and then syempre aaralin mo yung digital marketing and of course nasa business ka. So kapag limited lang ang oras mo, mas maganda na mag-innovate ka and i-improve mo yung skills mo para mas marami kang magawa. Kasi kapag nag-innovate ka at maganda yung skills mo, is talagang mas mataas yung income potential mo. Pangatlong tip is invest. Napaka-importante na matuto tayo mag-invest. Sabi nga natin kanina, may target tayo na 1.2 million to 2.4 million. Kung i-check natin yan sa financial calculator, ito yung projection, no, comparison kung nagsisave ka versus kung nag-i-invest ka. So, ang sample natin dito, ang investment mo kumikita ng 12% per year. So, kanina, nag-compute nga tayo na kailangan natin ng 1.2 million fund para meron tayong 10,000 passive income a month. So, para ikaw ay magkaroon ng 1.2 million, kailangan mo mag-ipon ng 10,000 kada buwan. Pero kung ikaw ay nag-i-invest, kaya pala, no, na makapag-build ka ng 1.4 million in 10 years na 6,000 lang ang iniipon mo. Kasi nga, mas mabilis mag-grow yung pera mo pag naka-invest. So, anong gusto mo? Nag-iipon ka ng 10,000 a month or nag-i-invest ka ng 6,000 a month? Of course, mas maganda na tayo ay mag-invest para mas mabilis mag-grow ang pera natin. And of course, yung isa nating goal is kung gusto mo magkaroon ng 20,000 passive income, kailangan mo ng 2.4 million fund. So, may hit mo yan pag nag-iipon ka ng 20,000 a month for 10 years. Pero kung ikaw ay matutong mag-invest, meron ka agad 2.3 million in 10 years na 10,000 a month lang ang iniipon mo at ini-invest. So again, leverage talaga pag tayo ay matutong mag-invest kasi dito, you need 20,000 para ma-hit mo yung 2.4 million. Pero dito, kailangan mo lang pala mag-invest ng 10,000 a month para meron kang 2.3 million after 10 years. So again, i-comment nga natin dyan, invest. Importante na matuto tayo mag-invest para mabilis mag-grow ang pera natin. Pagdating sa pag-i-invest, importante yung tinatawag na diversification. Ibig sabihin, hindi pwedeng sa isa lang nakalagay yung pera mo or sa isang product lang. Importante ikalat natin to. So, pwede ka maglagay ng pera mo sa bank, sa bonds, ito yung mga conservative. And then, kung gusto mong high risk pero high return, ito naman yung mutual funds, stock market. Ito yung mga investment mo naman sa mga top corporations. And then, may mga investment din na meron ng healthcare and life insurance. So again, maganda naka-diversify yung pera natin. And if you want to know more about investment, pwede kang pumunta sa bit.ly/myinvestmentoptions. May mga short videos ako dyan about investment. Again, 3 steps paano kumita ng 10,000 to 20,000 a month passive income. Una is you have to increase your income para mas mabilis makaipon at makapag-invest.
And then use your spare time para hindi naman tayo matrap na tayo ay busy sa full-time job. So meron tayong diskarte sa ating spare time. And then pangatlo, invest para mabilis mag-grow yung pera natin. Kung gusto mo maging financial educator kagaya ko at kung may question ka, pwede mo akong i-message sa Facebook, Roan Celis Capistrano. Ang messenger link ko ay bit.ly/RoanFB. And then pwede mo rin akong i-email sa roan.capistrano@gmail.com or kontakin sa 0926-800-8685. Kung nagustuhan mo ang video na to or kung may question ka, i-comment mo lang sa baba.